So, ayan mga kapibi. Good morning. Nguha tayo ng ginto mga kapibi dun sa ilog kasi mababa na yung tubig. Tapos, ayan. Umaga, napakalamig. So, kailangan ngayon mga kapibi makakuha ako ng ginto kahit mga 2 mg. So, sisikapin ko makakuha ng mga 2 mg mga kapibi kasi nawalan tayo ng ginto. Nawala yung gintong ibibinta na sana ng misis ko. Nawala. So, sisikapin natin ngayon makakuha tayo ng ginto. Sana makahanap tayo ng sample. Tas babanlasin natin. Hirap na maghanap ng ginto. Sana makita tayo ng sample mga kapibi na makakuha tayo ng mga 2 mg lang na ginto. So, punta tayo sa ilog. Aha? Dra? Sampulan mo? Ikaw ay. Diara ka? Ayan mga kapibi, nangunguha ng ginto. Nag-aabot naman kami dito sa ilog. So, hanap tayo ng sample dito mga kapibi. Nagsisimula na siya. So tayo mga kapibi, maghahanap pa tayo ng sample. Marami sana, kahit hindi masyadong marami, makakuha lang ng mga 2 mg siguro. Okay na yun. So ayan mga kapibi, kita tayo ng sample, no? Doon banda mga kapibi. Doon. Diyan banda.
PB, clean up na tayo. Kasi yan, hanggang dyan lang yung mga gito. So meron pa naman pero kunti na lang talaga. So ayan, ang taas-taas na lang banlas natin. Ang mga kapidi, ayan, so dyan, kaso mga kapidi, wala na, maghahanap na naman ako kung saan ako lilipat. Hanap muna tayo ng sample mga kapidi, lipat na naman tayo. Albert. Kahaw na ka? Kahaw na ka? Dagan ba nakuha sila plong-plong dia ah? Ilaham ng agi plong-plong no? Mga idiyaan daw nila kay gahi daw kayo. Dagan ra bantana. Ha? Okay ra bag-o mo kag pala. Murag makapamaol nang punay mo ang handle aron dako ah. Gabi ka kwan eh. Katag kayong bulawan. Dako na mo kayong sapa god. Napay mga kurbada nga gipang atangan og mga gapnod. Ano baga ra ba unta kay na ang kurbada oh. Dako na mo gud diri agod. Sug na kayo. Di ba magblawan ang dapin daw? Aha. Minus eh. Minus. Dako magblawan dia. Nay dagko pero tagsar kayo. Ato dito ang kurbada sa babaw oh, daghana gid eh. Tingtan dagig mo og pino kayo. Dila pino lang kayo. Wa jay na bilin na tong high grade diri sa una no? Ah wala. Nakapil ka to? Oo. Diri ang trapit to? Ganyan ko ato sa anay. Kuno ko. Ngayon ta kay dito sa babaw yawad minus na. Mura jud ang kurbada di ang nindot kayo ba? Tapos yung bulawan eh. Pila ka nakuha na plong-plong ato, sila may nakauna. Na may kay bilingon ang dagko eh. Sa ubos pod wa na ayo sa ubos mga pangpang dito puro sa yuta. Puro sa panas. Kun di babaw to dali pating daghan og gunot init ko. Ada pita sila. Persada. Dahil Ada abi kung gaya oy na pay pala na kong atats na. Kung ko kapoy ang pala ning gahi dito na ko si babaw dito sa tong atbang gid atong ubos itong panikong kayak. Ah dito ah. Kadto pero kinahanglan kag bara. Dai kayo eh. Dangay di kay barahon. Langay yun. Okay ra ka nang hangir. Wala sa tubig, nasa tubig na. Antay pala na ako nga As na gid noon sa kuno mala. Pero lain kay barahon ang kanang surface nga stock lain kay barahon kanay bato nga wa na plastar. panas ang anak ra ka ang kanang kuan kanang gikuan gid ba kanang Ay, pistilan ka ng babaw ilakong. Naaram lang kay kasada man na. Oh. Isampulan na ako na diha ay arang kagahi. Daghan kaayo pino. Pino. Nah, Kung dapat nagkahiya lagi. barahon ni mo tong giata itong murag ulo ko nagkuha nga bato nga nang lubong sa panas. Narating na po sa una og kon, ligra. Dala ka kay. Pero diha lagi oh. Upat na ako kaunan, di gyud maubos sa miligram yung siguro estimate nako. Lami nagkita naon pag tapok na ko sa papel kay ni jahon nadagko.
Animal nga ilin nga pagbaligya. Ama mo dapat magbaligya. Buntod. Dito to tiba ng buntot. Digital. Koto bra sa ilin sa highway. Oy, balik. Yahang bulawan na nabuang. Gisud na to ni mong bulsa. Aptan ay wala sa unsi sa gabi pinangita. Ya nga. Wa jud nakit-an ay. Yang isudlan papel ra. Ang gusto dia sa mamalitay manggod kay ang kustan papel ra dili gusto sigaw kay bugat na kaya. Ano wala gyud. Entonces orang wa to nawadag sa kalibo ba? So katong kami kung yung lawan yung hindi mo. Kana nga nimang kana nga kuno balas o. Kadako ana. Baga gud kay ni kuno diri asa una mo gud ni Oh, kana mo kanigod nga kurbada diri ang pinakabagag unod. wala lang nabot ng tubig ya. Kani manggod nga tubig gud gikan sa ngasian didto ana manggod dumbol. Hmm. Mo nang bulawan sa ubos, abot sa ubos katag kayo. Katag tayo. Dagan po nakuha si mama dito sa ubos. Ito ah. Oo. Mahinan gud si mama tag 3 kadlaw, 4 kadlaw, mahinan gud siya tag 900. Ayan. Hay, libo ka pin. Ako dito nakakuan pug ko. Naka 111 kapin, hapit 1 to. Kuan kadlaw na ako. Tulo. Yeah, yung lawan lakbit. Ay kay bulawan din. Ang grabe na kapinom bulawan na sa ubos. Ang tigom. Ako gani ba ko balik. Ayan mga kapibi, no? Nakita ko ng sample dyan mga kapibi, marami. Ayan. So, dito sa gilid. So, marami dyan mga kapibi. So, nagtry ako kanina, nakita ko maraming sample. Kaya marami dyan mga kapibi kasi may manabarang kahoy. So, ano? Gamot ng kahoy may nabara. Kaya maraming ginto dyan kanina. So, ayan. Dito ako nagplastar. Ayan mga kapibi, yung isa. Andun sa taas. Dalawa lang kami dito mga kapibi. Yung iba andun daw sa taas, doon banda, yung isang ilog, doon daw sila sa taas. Doon dalawa kasi yung ilog dito. Yan. Doon yung iba nanguha ng ginto sa taas. Tapos kanina doon ako sa taas. So lumipat ako dito mga kapibi. So buti nakakita ako ng sample diyan mga kapibi. Yan. So siguro makatsamba tayo ngayong araw. So, iba talaga mga kapibi pag makatsimpo tayo ng maraming ginto kasi nawawala yung sakit ng katawan. Ganun. So, antay lang ako sa misis ko mga kapibi. Di na ako uwi ng bahay. Nagpahatid na lang ako ng baon. Dito lang ako kakain sa ilog. Kasi, babanatan ko to mga kapibi. Ayan kay sayang. So, hindi na ako na gano'n mga kapibi. Baka makakita yung isa. Ayun. Hindi na ako nagpahalata para tayo lang makakuha ng ginto dito. Oh, maya na tayo mag-video mga kapibi sa bahay kasi umulan. Ayan o, umulan. Baka mabasa yung cellphone natin mga kapibi. Safety muna natin. Okay, malakas yung ulan. So maya lang tayo mag-update sa ginto natin makuha natin dito mga kapibi pag pag humupa yung ulan or siguro pag hindi to tumigil, na lang, sa bahay na lang mga kapibi. Clean up na tayo mga kapibi. Naubos na. Kunti lang talaga. So ayan, dito na ako. Ayan na yung balat ng saging. Sayang mga kapibi, kaso kunti lang, marami sana. Napakaliit lang. So sakto-sakto dumating yung misis ko. Sakto yun, niundang ko. Sakto yun, niundang ko. Nahurot ay, gamay ra day kayo. Ang biling pa ko ani. Video na lang ko be. Kita sa lagya. Kaya na sa tubig be. Okay.
akong kaon. Ano sa video? Maghanap ko ng balon mo. Ulong, ingon maka tumoy kaayo ko. Yes. Dali lang yan ako. Eh. Mbot. Ito ay. Dili, tara kong video. Palit na natin ng bugas. Palit tayo bugas. Niya hapon. So, yan lang lahat mga kapibi, ayan. So, binta ko na ngayon mga kapibi kasi wala na kaming bigas. Ayan. Binta muna namin to mga kapibi. Kasi wala kaming bigas. Para may bili kaming bigas. Wala kasi yung una nating ginto kaya ito. Ito na lang muna yung ibibenta namin ngayon. So, uwi muna kami mga kapibi, sa bahay na lang kami kakain. Kasi wala na rin sample, maghahanap na naman ako ng sample. Kauwi na sila mga kapibi, galing nagbenta ng ginto. Pila? 0.710? 0.710, pilang halin? 4.25. So ayan mga kapibi, 0.17 yung ginto. Tapos Mura ni napalit. pila kilong bugas? 4? Sa akin na. Bukas ulit, manguhatan ng ginto. Ulit sa Yawon, habasa na raba kong tiil. Dos na. Daghan na oh. Bikas. Diba? Kaya pa ni. Hantod mga lata. Kuya! Uy, napa! Pagpa, tugko, kabalong crisis. gusto man sila mo inom. Ito nga. Kailan si Papa? Ito nga, ron ta sila. Na din, lobot na isa. Wala mga kapibi. Sa 425 yung halaga yung ginto natin kanina. So, hindi na ako nag-video mga kapibi kasi pagod na. Natulog ako, relax. Kasi yung paa ko mga kapibi, medyo masakit na. Hapdos na, hapdos. Sa Bisaya pa, hapdos na. Medyo masakit. So, yung mga kapibi, magluto muna ako. Kasi, hindi ako nakapagluto mga kapibi kanina kasi ano, wala pang mga ingredients na binili. Aman, ang lamas. Lulutuin ko mga kapibi, ayan, hito. Native na hito mga kapibi with sangig. Sangig pa lang, wala pang mas. Irap, amara lagi na mga lata ya. Ang tagan mo sila bad. Timoy. So, yan lang mga kapibi, no? Thank you. Nakabawi rin sa nawala nating ginto. Nakabili rin ng bigas at saka ito, mga panggamit sa kusina. Ayan, toyo, mantika, lamas at salbitsin, asin, toyo. So, yun lang mga kapibi. Thank you. Magiging na, di na natin ito isali mga kapibi sa ating vlog kasi gutom na mga kapibi. Magluto muna ako.